So what's up guys? Welcome to my vlog. Yours truly, Kapantat, your Pangasinan vlogger. Yan, mag-i-introduce po tayo ng mga ibang salitang Pangasinan po dito ngayon sa ating vlog. At tawagin natin itong Kapantat, Pangasinan Word 101. Pasok! Preview. So ayun na nga, kung napapansin nyo ng mga nakaraang araw, mga nakaraang buwan sa mga nilalagay kong mga memes is our Pangasinan word for today is dadadadan, ganon. So ngayon gagawa na po natin siya ng video. At the same time, paliwanag na rin po natin kung ano po yung ibig sabihin ng salitang Pangasinan na yun para maintindihan po ng ating mga bagong sibol na mga Pangasinense. Dahil karamihan ngayon, pati mga pamangkin ko, ginagamit po nila is salitang Ingles dahil sa mga napapanood nila. Kasi nung panahon ko, napapanood ko lang si Mr. Bean. Wala, ganun, di ba? Tapos napapakinggan ko noon madalas si Gusting, tapos si Insyong, mga ganun, mga singer na Pangasinan. Ngayon napapakinggan nila mga Cocomelon, ganun. So without further ado, our Pangasinan word for today is pek-pek. Ang ibig sabihin po ng salitang pek-pek ay to hit someone with an instrument or to hit someone with a blunt instrument. Ganon. Yung parang sa Tagalog, ibig sabihin po nun ay paluin. Pek-pek. Palo. So pag magdadagdag ka ng ibang salita doon sa salitang pek-pek, magiging, pwede itong magiging past tense, pwedeng present tense, saka pwedeng maging future tense. Ganon. Parang gabay mo ya, pagkanta ka. Gusto mo na, paluin kita. So, ibig sabihin, ano pa lang, future tense, parating pa lang. Tapos, apok-pok. Yun. Niman, apok-pok. O, niman, pinapok da. Ganon. Ibig sa, past tense naman na yun kasi pinalo. Pinalo. Meron din naman, idadagdag natin para maging present tense. Niman si Gualo paganda. Ibig sabihin po nun, yun si Gualo pinapalo nila. So ibig sabihin po nun ay nasa present tense, nangyayari pa lang yun. Oh, grabe sipin mo yun. So ayun, kung ano po yung iniisip nyo doon sa salitang pek-pek, masakit po yun. Hindi lahat ng pek-pek masarap. At kung ano man yung pek-pek ang iniisip mo, ibang pukpuk yan. Kasi yung ini-explain ko ditong pukpuk, ibig sabihin po nun ay palo, paluin o pinapalo. Depende po kung paano gagamitin yung salita sa aming lingwahe. At kung ano yung mga idadagdag mo, mababago na kung ano yung ibig sabihin. Yun, tulad nun, merong past, present, saka future tense. Alright? Gabay mo pagkanta ka. Gabay mo yung pagkanta kay dos por dos. So ayun, maraming salamat sa panonood ng aking unang Pangasinan word for today with video. Maraming salamat po. At syempre, shout out doon sa nagtakaw ng tangke ng motor ko. So ayun, shout out din po sa Councilor elect po natin na si Councilor Banong Urbano de Los Angeles III. Yan, siya po yung nagperam sa akin ng yung libro po ng Pangasinan word yan. So yun. Shout out Councilor Banong. Haloy, diction lang mo.